January 5, 1930, nang isilang sa Maynila ang ating kabale na si Estelito Mendoza, na kilala rin sa tawag na Apong Tito. Siya ay panganay na anak ng dalawang public school teachers mula Bacolor, Pampanga na sina Guillermo Dizon Mendoza at Barbara Patdu Mendoza. Nagtapos si Mendoza ng abogasya sa University of the Philippines Diliman noong 1952 at nakuha niya ang Masters of Law degree sa Harvard University noong 1954. Bukod sa pagiging abogado, naging miyembro din siya ng faculty ng UP College of Law mula 1954 hanggang 1974. Dito ay nagturo siya ng public and private law at nakikilahok sa ilang mga proyekto sa reforma sa batas. Nagsilbi rin si Apong Tito bilang Solicitor General ng Pilipinas taong 1972 hanggang 1986. Naging chairman ng United Nations General Assembly Legal Committee noong 1976 at naluklok bilang gobernador ng probisya ng Pampanga simula 1980 hanggang 1984. Binansagan din siya bilang lawyer of last resort dahil marami sa kanyang mga hinawakang kaso ay kontrobersyal. Ang kanyang mga tagumpay at ambag sa komunidad ang naging dahilan upang ituring siyang illustrious son ng Bacolor, Pampanga. Kaya naman sa isinagawang Mayor's Night nitong Huwebes, February 9, binigyang pugay at parangal na lokal na pamahalaan ang 93 years old na si Apong Tito sa Don Honorio Ventura State University. Dito ay sinalubong siya ng mga opisyales ng munisipyo at mga kawani ng barangay. This is for Attorney Mendoza. It's a tribute to him as one of the favorite son of Bacolor, the former Minister of Justice, a former Governor, a former Assemblyman, and a former Solicitor General of the Republic of the Philippines. Hindi po bibigyan niyang parangal as we call him the living legend of Bacolor, Attorney Estelito Mendoza. Hindi rin pinalampas si Dr. Enrique Baki, ang presidente ng DAVSU, ang oportunidad upang makadaupang palad si Apong Tito. Kwento niya sa CLTV 36, nais din umano ng kanilang institusyon na makapag-produce ng abogado na susunod sa yapak ni Mendoza, lalo na't napakalaki ng naiambag nito sa transformasyon at development ng naturang State University. Sana kaya ko in-offer ito para na sa ganon, palagay ko, makapag-produce din kami ng magaling na abogado na katulad ni Apong Titong Estelito Mendoza. And pinagsisikapan namin ngayon na makapag-produce kami ng bar top-notchers. Samantala, bilang pagkilala sa natatanging kontribusyon ni Apong Titong sa lalawigan ng Pampanga at sa bayan ng Bacolor, ay ipinasa ng Sangguniang Panlalawigan at ng Sangguniang Bayan ang Resolution No. 7699 at Resolution No. 25. A resolution recognizing and commending the remarkable contributions and exemplary leadership of Attorney Estelito Apong Titong Patdu Mendoza as an outstanding public servant, lawyer, and distinguished son of Bacolor, Pampanga. Ginawaran din ang token of appreciation at recognition si Apong Titong na pinangunahan ni Mayor Datu. Bagamat hirap na itong magsalita, ay punong-puno naman ng galak si Apong Titong sa munting pagkilala at oras na inilaan para sa kanya. Pinasalamatan din ni Apong Titong ang lahat ng mga naging katambal niya sa kanyang paglalakbay dahil hindi umano niya maaabot ang tagumpay kung wala sila. I can only say that I have been able to accomplish this with the help of God Almighty. And that I tell you to our present, my wife, my daughter, my granddaughter. So I say to all of you who passed the resolutions, thank you, thank you. Amen, amen. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.